hapon mga kaklase sa service. Ito nga pala yung yung project namin para sa PC troubleshooting. Ngayong hapon, papakita namin ni Gerald kung paano magbaklas at magkabit ng PC. Tapos, papakita din namin yung pinagkaiba ng RAM, ROM, at ng hard drive. Umpisa na natin. Umpisa, bago kami magsimula, pinasasalamatan namin yung may-ari ng PC na to, na si Ate Jan. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. Bago tayo magsimula, dapat siguraduhin nyo muna na hindi nakasaksak yung PC na gagamitin natin. Wala naman, di ba? Ngayon, baka makakalimutan natin yung mga sing-sing natin dyan. Kailangan tago na. Kasi yung sing-sing, pwede itong maging conductor ng electricity. Kaya baka mag-short circuit yung ginagawa. Yan, bisan natin. Yung espada, labas mo na yung espada natin. Okay, espada. Una, ang gagawin natin, tatanggalin natin itong power supply. Pre, power supply. Sunod, pwede na natin tanggalin itong mga bar na nakabit dito. Saka natin tatanggalin itong power supply. Pangalawa, ito naman tatanggalin natin, itong hard disk or hard drive. Okay. Iwan mo sa bunda. Wala. Ito lang. Ayaw magpili ng screw, diba? Tama. Kailangan lagyan mo dito. Kailangan pagka mag-separate kayo ng ng mga item, dapat sunod-sunod siya mula dun sa pinakaunang kinuha nyo tapos dun sa pangalawa. Para hindi kayo malito pagbabalik ng item. Pangalawa nating tatanggalin. Total wala naman siyang CD-ROM. Tatanggalin natin tong motherboard. Ngayon sa pagtatanggal niyan, syempre tatanggalin mo muna yung mga nakakabit sa loob niya. Gaya nito, itong wire na to. Tapos tatanggalin mo tong LAN port. Kasi LAN port lang yung available natin, wala tayong video card tsaka sound card. Kaya ito lang yung tatanggalin natin.
medyo mahirap. Yan. Tapos, pag mga ganitong chips, iwasan nating hawakan to. Itong kulay gold na to. Kasi pwedeng magkaroon niya ng, ng dent na pwedeng ikasira nitong disc na to. Sunod, pwede na nating tanggalin tong motherboard. Ngayon, ipapakita naman ni Gerald kung ano yung mga parts nitong motherboard. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito nga pala yung parts ng motherboard. Nandito yung PS2 keyboard mouse port. Nandito yung LAN port. Nandito naman yung parallel port. Saka nandito yung LAN and USB port. Tapos nandito yung PCI slot. Ito yung nilalagyan ng audio card saka video card. Nandito yung ROM. At ito naman yung RAM slot. CMOS battery. Heatsink fan. Tapos ito, bubuksan naman natin kung anong nandito sa may heatsink fan. Ito yung CPU. Ito yung CPU. Ito. Okay. Okay, ngayon, ipapakita natin yung sa PC kasi, meron siyang tatlong tinatawag na storage. Yung RAM, ito yung RAM, di ba? Ito yung RAM slot, ito yung RAM. Ito yung ROM, tsaka ito yung dito, meron. Ito yung hard drive or hard disk. Okay. Ano nga ba si RAM? Si RAM, siya yung si ROM, siya yung read-only memory. Tapos si RAM, ito yung random access memory. Ang pinagkaiba nila, ganito. Si RAM, pwede mo siyang i-upgrade. Kumbaga, pwede mo siyang dagdagan. Si ROM, hindi na. Kumbaga, kung ano yung ROM, yun na lang siya. Si RAM, yung storage niya, kung walang kuryenteng napasok sa PC, hindi siya gagana. Ngayon, may files ka dito, tapos walang kuryente, hindi siya magge-generate. Samantalang si ROM, nagge-generate siya kahit walang kuryente na napasok sa kanya. Ngayon, pinagkaiba naman ni RAM kay hard drive.
Si hard drive, pang matagalan to na kumaga pag matagalan na storage. Hindi kagaya ni RAM na short term lang. So, yun yung pinagkaibahan ng tatlo. Pero pare-pareho silang storage ng files. Okay? Ngayon, i-assemble na natin pabalik yung PC. Una, gaya ng sinabi ko kanina, kailangan sunod-sunod yung pagkakalagay mo. 'Di ba? Ngayon, pabalik naman. Magmula doon sa pinakahuli mong tinanggal, siya naman yung una mong ibabalik. So, ang una nating tinanggal ay etong motherboard. Kaya, eto yung una nating ibabalik. Espada. Yung screw, ano yan? Yan. Kailangan pagbabalik nitong ng mga tornilyo, kailangan kompleto kasi pwedeng kulang, tapos kailangan mahigpit din para hindi nagalaw yung motherboard. Kasi once na gumalaw kasi ito sa loob, pwedeng masira lahat 'yan. O kaya yun nga, mag short circuit, 'di ba? Pwedeng sanhi pa ng sunog 'yan. Okay. Ngayon, pwede na natin ikabit ng mga wire na nandito para mas mapadali tayo, diba? Pangalawa nating ibabalik itong LAN port din. Dito sa baba. Kailangan higpitan din natin kasi para hindi siya gumalaw. Pangalawa, yung hard drive. Kasi wala naman tayong CD-ROM, kaya hard drive na yung kasunod. Ganito, may tips ako para sa hard drive. Minsan kasi may hard drive na bukas to. Kita mo yung mga kulay gold chips, gold pin sa loob. Huwag nyo hahawakan kasi pwedeng mag-malfunction yung hard drive o kaya virus o kaya din. Pag hinawakan yung kulay gold sa loob habang nag-assemble kayo o disassemble ng PC.
Labas mong konti. Kailangan medyo nakasealed yung yung hard drive natin para hindi siya kumalog. Pangalawa, ito na yung huli natin kakabit. Ito yung power supply. Kasi ito yung huli nating pinakauna nating tinanggal. Kaya ito yung huli nating kakabit. Ito lang. Tapos, ito na yung pinaka-last step, yung pagkakabit ng wires. Siyempre, yung pagkakabit ng wires, kung alin yung tinanggal mo, sana tandaan mo siya. Kaya nito, dito siya nakalagay sa hard drive. Yan. Ito kasi guys, pang hard drive yan o kaya CD-ROM. Meron na tayong hard drive. Tapos wala naman tayong CD-ROM, kaya hayaan na lang natin dito. Tapos ito, para dito, kaso masyadong maliit yung wire. Kaya hindi abot. Pero dun yon dito sa parting to. Yan. Yon, tapos na yung pag-assemble tsaka disassemble ng PC. So, sana may natutunan kayo sa mga tinuro namin. Tsaka sana yung tinuro namin, may apply nyo sa PC nyo. Yun lang. Maraming salamat.